guys, have a good day. Welcome back to my channel, Steffie Pinay. And today guys, kagagaling ko lang mag-workout sa gym. So after workout, naisipan kong gumawa ng Biko. So matagal na akong nag-crave ng Biko after yung competition ko. Matagal na rin akong hindi nakakain ng Biko. Siguro mga 2 months. Hindi na ako nakakain ng mga matatamis. Kaya, magluluto ako guys. So guys, ang mga sangkap ng aking Biko ay ito guys. Yan. Ano to guys? 4 na lubi na yung coconut juice ko. 4 na lubi. 8 cups of water, kaya ayan yung coconut ko, and half kilo of brown sugar, at saka ito, tinatawag natin itong mascuvado sa amin. Mascuvado to guys, iwan ko sa sa Tagalog, kalamay siguro. And ito, vanilla, lagyan natin para mas mabango. Yung ko guys, sticky rice, ayan, inuna ko na siyang niluto. 1.5 kilo to guys. Yan. Kaya magsa-start na ako magluto dito. So guys, magsa-start na ako magluto. And you know what? First time kong magluto ng Biko. Kaya, let's start. Habang hinihintay natin itong sticky rice natin, so magpapakulo tayo ng coconut juice. Coconut juice ba ito? We will see guys kung masarap yung luto ko. First time. Kailangan ko kumain kasi hinahanap ng aking tiyan. Minsan lang naman to guys. Ganyan talaga yung mga bodybuilder. Bikini ako guys. Bawal yung matatamis. Bawal yung ice cream kapag nasa preparation kang sasali ulit. So total, wala pa naman akong competition. Kakain muna. Pahinga ko muna yung yung katawan ko. Kaya cheat muna. Cheat. Hindi naman cheat. Bigyan lang ng reward yung ating tummy. So yung sticky rice natin, tignan natin kung luto na. Malapit na guys, look. Mga 5 minutes siguro. Kaya hintayin natin itong kumulo hanggang maging sticky. Guys, malapit na siya. Malapit na siyang kumulo. It started to boil already. So kailangan natin
Kailangan pala ano, sabi ni mama, yung coconut, nabigyan mo siya. Parang oil. Hindi ko alam kung tawag doon. Yan guys, kumukulo na siya. Kailangan pa talaga ng pakuluin, para mas para mas maging sticky siya. Sana masarap to, no? Gusto ko na kumain guys. Gusto ko na kumain kung Biko. Alam ko masarap. Kasi akong gumawa. Ayan. Kumukulo na siya. Hintay lang tayo ng magiging sticky to.
malapit na siya guys. Kunting tiis na lang, maluluto na. Hello guys, tapos na po ako magluto and thank you for watching. See you on my next video. And don't forget to subscribe and like. Bye bye.